What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayning abot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko yun ikaw. O batas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang tughan mong malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanin mo ang langit. Sayang ko. Ang power ko. Lipayan ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang kaya pag imo kanino. Lisod ng papalik ko ng baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong palud dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Si Jupin ginaingon. Basta ang bana malayo sa asawa, pag-expect na lang nga makasaha siya. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo. Mahigalimtan. Sabi ang tumpak po yung chupitri. Sa toothpaste. Pinatahalos pa kapalit. Kami na pag-antos na milian. Nagawatan ko sa tao si Jinsi. Basta man taong kumpal sa kay Parko eh. Kawaga na lagi ko na ko si Jinsi yun. Ay, mauuna kay kung nilang mamagpapa nga magkita ngayon nila para sa itong konsumo sa itag yun. Ay, ang po sa Ginoo sa Demirian nga. Matawagan ako sa agency. Oy! Bye, Jubek! Bye! Di kami ka pinakay, bida kami na kung sa kayo ng barko agaw na kung guwapo na pareha sa buka. Si Ima, nakalarga naman. Mau ba? Bay buyak? Oo, lagi eh, bida. Kung sakay na kang barko niya, may kinahanglan, mugsip, pasakyan sa kumaya. Ay, uy, puli ba bay? Ikaw pa! Salamat yan. Oy. Uy, bay. Lumili ko ni si Jinsi nga akong i-applyan. Uy, buyak! Kaya ka na? Hello, sir. Ay lang dagana ang isod sa malita na ya. Ang importante lang, Ay, isakto na ni Oy, Chopet. taghana na tayo eh. Huwag na, bugat lang sa kong bagahe. Oo, sige. Basta ka, panawag tayo kung makasakay na ka sa barko para gawas, Chopet, ha? Ugoy, ayaw kalimot pa dadayin sa unang buwan ni mong sweldo, ha? Sige. Bay, ini atong pagkasiman ba? 50-50 man atong kinabuhi ini. Wala po. Magkagat ko sa baut. Bertig yung dakuha. Oo na, by Jupit. Pero ako pa pamilya sa siman, sikusikan ng tanong sweldo. Kaya pa da, still. Ikaw, kapilan man na kapilan sa sweldo si mo. Misis, by Jupit. Mga kalima na bay. Iya, kumusta man? Nasa kusyo ni mo, misis. Di naman sa kagikan ni Rian. Nakadlaw naman kag nauli.
Dito ko nakatuhog sa bahay sa akong kabatchmate, ma. Oh, hindi ka ni mo ta. Moro magkagdaga nga nag-sleep over sa imong kabas. Samtang ang akong anak nagsakripisyo sa kay barko para sa inyong kinabuhi. Unya ikaw napahayay-hayahay ka lang. Oh, day, ayaw intaw giwaldas ang kwarta nga hinaguan sa akong anak, Mirian. Apoy. Hello, Marian. Yes. Salamat kayo kinabag. Magkalugay ka karon. Ano naman sa Gil? Inigaw mo ko nimo. Sukad itong nagkuyog tas motel. Human sa itong batch reunion. Wala ba ko mahimot na. Lagi. Sige naman ako muna mo eh. Dapat yayit ni. Marian. Kimingaw ko nimo. Liminaw sa kumi mo, Gil. Kita tagal ni. Same time. Same place, baby. Oh yeah, sige. Bay. Dali lagi ke Jati. Paano pa nanawa pa magkagrumboy? Ay, dah. Apa ipapalit lang ko niya. Oo, nasunod ka. Sige, sige. Sige, sunod ka. Sir, Mari ka. Ay, salamat. Yan niya ka. Doon ako ipapalit mo. Mamalib lang ko ni mo, ha? okay sir. Taw na sir. Dere, Dala. Kita kwarta. Awang ko dyan. Isuot-ulos kwarto. Tita, ayos. Ito kayong asawa sa kumigo. Hello? Ma, ano ikaw may mitubag sa cellphone ni Marian? Ay, akong tawa, ma. Ay, wa din Sa'yo itong milakaw. Ang putog asa itong pahingon. Yan, naibilin man is bayan iyang cellphone. Nagdali, magutong ni Pia. Ay, nga naman ko. Sultihin na lang ko si mong toyong Marian. Kaya ako na lang sultin niya ikapot niya. Ako niya na lang, ma. Sige, bye. Ano? Kung sa mga bay? Akong inahan na katubag sa cellphone bay sa akong asawa. Bilakaw ko nung nga. Nagdali o. Nakalinta ang cellphone sa pagda. Bye-bye. Hindi mo sa intriga, no? Kasagaran sa mga milyong kasiman ang mga asawa. Magbisyo ka. Bay, bay. Hindi ka na magbuhat ang mga asawa ba yun? Kunya, usawa mo nang may nakakita ba ka? Nga mismo, kinigutin ko ba sila laki? Lain po kahit magusan sa sunod ang may mag-sex sila, di ba? May buyak. Huwag ito sa pagpilabot nga. Tawag ka ng gusto may buyak. Tapos pag-confirm nga. Nakita nga po sa una may sa motive. Bakit trabuhan ni may buyak? Hello? Bye. Bay, salamat kay itubag na ni mga akong tawag. Bye, babe. Ako ang bakini. Kalma lang. Ay, nagkainit ako sa iyong unibuan. Bay, bay, sinag-video bay nga bumamalik diha. Okay, sin ako aron di na makaligan ako sa Mirian sa iyong ibuhat. Puluwi ka na po, bay. Ako may pagi ba, Judith? Pero ay kalimut ha. Layo ko sa Pinas. Ay, lang si traffic din.
Huwag kita sa away. Sige. Paglaong kang tabangan ginagawa ni imong isang iyor na ko. Ay, may kina. Lalo si Sila asawa. May jupit ko yung siya laki. Kini ko itong hagi pa rin si Kuha. Kita. Eh, pemot ka nga ako. Siyempre, oran ako dahil ng video ko. Luyan sa kumikot. Puto siya. Siya ang nagpinangang siya sawa. Liko na tikas ako mga hawak. Ganaka. Umot naman kagayo. Mali mo lang ako ng magas. Kakainin ko yan ng walang hugas. Ganaka. Kili. Liko na tikas ako mga hawak. Ganaka. Umot naman kagayo. Mali mo lang ako ng magas. Kakainin ko yan ng walang hugas. Ganaka. Kili. Kita kasi mong gibuhat ka pagluin sa akong anak, ha? Mary Ann, Kasi may nagkuha ng video ko. ambot lang. Bagaan ni mong naong sa? Di pa igo nga gisugal ni mo ang kwarta nga gipada sa akong anak nang laki kapag yun. Matod sa akong anak, day, palayason ka dinis among bay. Kay di sa gusto nga tipunan mit usa ka demonya. May rapod nga wan na siya. Kaysa makita na ko, huwag ako ninuon siyang mapatay. Dugay, magkaso. Dili ko gusto nga magkriminal sa pagulingon ng akong asawa. Nga nagduwa pa ko kayo. Bago ito makasama ang kagi ni Jupit, dinining tulmanon. What's the style? Asawa nga nagduwa o kayo i-style. Kini maong sugilanon gisuat ni Cecil de Jesus Cabrera. Dalit sa RM and Drama.